meron po mga updates ano at kung ano pa po yung ano nga ba, paano to tinatanaw ngayon na meron pong imposition ng martial law sa Mindanao at sinasabing posible na palakihin ang saklaw nito patungong Visayas at kung kakailanganin, baka daw pati Luzon. Okay, sandali po. Bago po sa ating mga special guests, pakinggan mo muna natin ang inihandang report ni Reynalyn Letran. Veritas Special Report. Isang mapagpalang umaga mga kapanalig. Lubos na pangungulila. Ito nga ang isa sa resulta ng pagkawala. Pagkawala ng isang tao at maging ng isang bagay na lubos nating pinapahalagahan ng ating buong puso't buhay. At dito nga iikot ang ating pagsusuri ngayong araw. International Week of the Disappeared. Isang buong linggong pagunita sa mga anak, asawa, magulang at mga mahal sa buhay na bigla na lamang nawala sa hindi malamang dahilan. Sa Pilipinas, panahon ng batas militar sa ilalim na rehimeng Marcos noong 1972 hanggang 1986 na itala ang pinakamataas na bilang ng mga nawalang individual na tinaguri ang desaparecido. Mga kaso ng mga nawalang individual noong panahon ng martial law sa bansa na idineklara ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Walang anumang impormasyon ng kinaroroonan at maging katawan na bangkay ng kanilang mga mahal sa buhay. Ito ang patuloy na hinagpis ng mga naiwang pamilya ng mga individual na bigla na lamang nawala sa kanilang mga buhay. Kaugnay nga nito sa kasalukuyan ay personal na inihayag ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagsusuri sa posibilidad ng malawakang pagdedeklara ng batas militar sa buong bansa matapos na ideklara ang martial law sa rehiyon ng Mindanao dahil sa banta ng terorismong dulot ng militanteng grupong Mauti Group at pinangangambahang mga miyembro ng ISIS sa Marawi City. The military has the primary role now of keeping the law and order situation and in all parts of the Republic of the Philippines. I may decide to expand the area to include the Visayas because it is just a walking distance actually, and because of the many islands, they can always escape there and begin another terroristic activity. I have ordered the military, especially the Navy, to embargo the islands, especially the sea that separates Mindanao from the Visayas. I might also decide to suspend the writ of habeas corpus in the Visayas. Remember that this is not intended for the law-abiding citizen. We are the least of your worry. But if you confront government, and my orders are one, to enforce the law, and anyone caught possessing a gun and confronting us with violence, my orders are shoot to kill. I will not hesitate to do it if I think that the ISIS has already taken foothold also in Luzon and terrorism is not really far behind. I might declare martial law throughout the country to protect the people. Sa mensahe ng Pangulo sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas mula sa Russia, ay ipinaliwanag nito nga naturang hakbang ay bahagi ng pinag-aaralang estratehiya ng pamahalaan upang ganap na matigil ang posibleng spillover o pagkalat ng karahasang dulot ng mga militanteng grupo sa Mindanao. Ngunit ano nga ba ang maaaring maging implikasyon ng maaaring muling malawakang pagpapatupad ng batas militar sa buong bansa, partikular na sa karapatang pantao ng mga mamamayan na lubos na isang tabi ng unang ipinatupad ang martial law taong 1972 sa ilalim ng rehimeng Marcos. Mga kapanalig, sa ilalim ng saligang batas, ang writ of habeas corpus na naisuspindihin ng Pangulo sa Visayas ay isang pribilehiyo na hinihingi ng isang partido sa korte upang utusan ng Estado na ilabas ang isang taong nasa ilalim ng kanilang kustodiya. Dahil dito kung tuluyang suspindihin ang writ of habeas corpus, ay hindi na obligado ang mga otoridad tulad na lamang ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at National Bureau of Investigation na ilabas o ilutang ang isang personalidad o akusado na inaresto o pinaniniwala ang dinukot o hinuli ng mga otoridad o sa madaling salita ay nagpapahintulot sa warrantless arrest. Sa kabila nito, nasasaad rin sa ilalim ng Article 7, Section 18 ng Konstitusyon na maaari lamang suspindihin ng Pangulo ang pribilehiyo ng writ of habeas corpus
corpus sa loob ng 60 araw kung may rebelyon, paglusob o invasion at kung talagang kinakailangan ito para sa kaligtasan ng publiko. Sa ganitong konteksto mga kapanalig, naaangkop nga bang agad na suspindihin ang writ of habeas corpus maging sa Visayas at Luzon, gayong nasa bahagi pa lamang ng Mindanao ang konsentrasyon ng mga militanteng grupong Mauti Group at hinihinalang miyembro ng ISIS. Sa kataruan ng Simbahang Katolika, ang pagsunod sa batas ng tao ay isang paraan rin sa pagsunod sa kaloob ng Diyos. Ngunit hindi ang sinasabi ng batas ang higit na mahalaga, kundi ang layunin nito na makabuti para sa nakararami. Mga kapanalig, sa kabila ng pagsuporta ng Simbahang Katolika sa layunin ng mas pinaigting na kampanya ng pamahalaan laban sa kriminalidad at terorismo, ay naninindigan naman itong hindi nararapat na malabag ang anumang karapatan ng mga mamamayan, higit sa lahat ay kitili ng buhay ng sinuman, maging ang mga hinihinalang sangkot sa mga ilegal na gawain. Sa ganitong konteksto mga kapanalig, ano nga ba mga nararapat nating bantayan at pakatutukan hindi lamang sa bantang maaaring idulot ng mga terorista sa ating bayan, kundi maging sa mga karapatang maaaring malabag mismo ng ating pamahalaan. Ako po inyong political advocate Reynalyn Letran at yan ang aking special report. Sumainyo ang katotohanan. Veritas Special Report. Ano nga ba ang dapat at nararapat nating bantayan at tutukan? Okay, hinggil po dito. Hindi lang po sa banta ng mga terorista, kundi yung pong paraan ng supil o pagtugon po natin dito sa kaguluhan sa Marawi City ngayon. At ngayon, kapili nga po natin sa ating pong studio ang ilan pong mga panauhin. Kasama po natin, simulan na muna natin. Ladies first, okay? Nandito po si Ms. Nilda Lagman Sevilla, ang co-chairperson ng Families of Victims of Involuntary Disappearance or Fine. Good morning po, Ms. Nilda. Good morning, Angelique. Good morning sa ating mga kapanalig. Welcome back to Radyo Veritas. Thank you. Okay. Kasama rin po natin si Ms. Mary Aileen Diaz Bacalso. Siya po ay Secretary General ng Asian Federation Against Involuntary Disappearances o yung kung tawagin ay AFAD. Ayan. Good morning, Miss Mary Aileen po ba? Aileen. Good morning, Angelique, at Good morning. lahat ng mga tagapagpakinig. Ayan. Kasama din natin si Miss Corazon Estojero mula rin sa AFAD. Good morning po! Good morning. Ay, Hindi lang, sa fine talaga ako. sa lang fine. Nag-legit sa 2 org. Sige. Asawa din ako ng disappeared. Sige. Medyo wala lang microphone si Oho. Share po kayong mic ha. Ayan. Nagra-rock and roll po yung mic na yan eh. Oho. And the only thorn. Di naman. Oho. Ang ating pong bisita naman na spokesperson ng I Defend or In Defense of Human Rights and Dignity Movement, si Ginoong Eliezer Carlos, spokesperson. Good morning po. Magandang po, Ms. Angelica, sa lahat ng mga tagapakinig na Radyo Veritas. It's good to be back here. Yes, welcome back. Okay, ito pong International Week of the Disappeared. This has been a traditional yearly commemoration. Pang ilang taon na po ito? Yes, nag-start ito noong 1981 sa San Jose, Costa Rica. 1981? 1981 at Okay. initiated ito ng mga organizations ng Families of the Disappeared, yung Latin American Federation of Associations of Relatives of Disappeared Detainees. So, sa Latin America po, marami rin palang nawala doon. Maraming nawala doon na nag-start nung 1970s, in the context ng mga dictatorships sa iba't ibang Latin American countries. So, sila nag-initiate ng International Week of the Disappeared, nag-spread yung enforced disappearances throughout the world, kaya global phenomenon siya. At yung week na yon ay inadapt na rin ng iba pang mga organizations ng Families of the Disappeared sa iba't ibang bahagi ng mundo. Tayo po sa Pilipinas, when did we adopt this? The same year, the 1981. Wala pa ho yung Wala pa find tayo at that nun. time. We Oo. were organized in 1985. So, mga mid-80s nag-umpisa na rin observe ng International Week of the Disappeared, yung Families of the Disappeared in the Philippines. Ilan po ba yung mga sinasabing nag-disappear? Okay,
siguro balikan ho natin yung mga terminologies, 'di ba? Yes. Disappear, minagic, poof, nawala. Siya po ba'y dinukot, no? Or namamasya lang, hindi natin alam, hindi na umuwi. Ano ho yung paraan para sabihin natin na this person missing, missing person ay naging siguro ho naging biktima ng isang marahas na sa kanya, pagpapatahimik sa kanya. Paano po natin ma-define? Actually, the term is enforced disappearance. So, this is involuntary. Isinagawa talaga. Kaya ang tawag namin, hindi basta nawawala, kung hindi sadyang iwinala. It's a deliberate deprivation of liberty by the state or agents of the state, or even by private persons, individuals or groups, but with the authorization, support, or acquiescence of the state, followed by concealment of the fate and whereabouts of the victim. So, yung mga taong dumukot doon sa biktima, talagang sadya nilang itinatago kung nasaan, ano ang nangyari, at ayaw nilang magbigay ng impormasyon tungkol doon sa biktima. So, yung biktima is actually placed outside the protection of the law. So, they cannot avail themselves of immediate legal remedies. Kasi parang, wala pag naghanap yung pamilya, sasabihin nila, wala sa amin. So, treated as non-existent. Parang dinededma lang, yung parang walang nangyari, wala kaming alam. Okay. And then, ano po yung recourse ng grupo? Ano po yung recourse ng ordinaryong tao? Kung na-identify po, at least yung unit ng militar o ng yung police, kung sinong kumuha, or paramilitary group, nagpipetition po for the writ of habeas corpus na sinususpend naman ngayon para orderan ng korte yung mga dumukot na dalhin yung katawan ng dinukot sa korte. Pero pag sinabing dalhin ng katawan, ideally dapat buhay po yung katawan. Dapat buhay. Okay. Pero nakalulungkot po. May mga nakukuha kaming patay. May mga na-exhume pa nga several years after their enforced disappearance. Karamihan ay missing. Pero yung pong sinasabing missing o disappeared na matagal ng panahon, tulad ng brother ko, 40 years na siyang disappeared. How young was he when he was disappeared? 32. He was a labor and human rights lawyer during martial law. So, hindi maalis sa isipan na baka he was tortured to death already. Pero dahil hindi mo nakita yung katawan, nandiyan pa rin yung umaasa. Sabi natin, hope springs eternal from the human heart. Pero ang problema ho talaga, nagsiswing between hope and despair yung mga pamilya. And we're talking about how many families? More than 2,248 po yung victims. So, 2,248 families yan. So, kung i-times 5 na lang natin yan. And through generations, talagang marami yung nagsasuffer because of this practice. Ano naman po ang role ng iDefend dito? Ayan. Yes, na-introduce na po yung iDefend sa inyong show before, but the In Defense of Human Rights and Dignity movement is currently the broadest human rights formation. So kasama din po dito yung families of victims of involuntary disappearance and the Asian Federation Against Involuntary Disappearances and 68 other organizations, iba't iba po ito, mga sectoral groups, mga groups defending the environment, mga iba't ibang grupo galing sa mga batayang sektor, at mga human rights organizations, people's organizations, even mass organizations working at the very grassroots where human rights violations occur, pushing for the
government's respect, protection, and fulfillment of human rights. Bagamat we're pushing government, kaya kami naririto to adopt a human rights-based framework to governance, gamiting GIA ang karapatang pangtao bilang yung highest ideals, values, and principles sa paggogobyerno, pagbigay serbisyo, tulad ng edukasyon, no, kalusugan, trabaho dito sa ating bansa, no, So malawak talaga. malawak siya, ang mga coverage requirements niya. of a life of dignity. But of course now we're responding to the bleeding wound, no, itong permission structure for mass murder that has caused the deaths of syempre kino-contest ngayon yung figures, no, now 9,000 to 12,000, but definitely mass killings occurring 40 to 50 a day. And contrary nga doon sa sinabi ni NAWA DFA Secretary Alan Peter Cayetano na walang state policy promoting the killings, at hindi din nag-surge. Our documentation work at the very grassroots, the very affected, impoverished communities say otherwise. Malinaw na malinaw na may systemic yung human rights violations, yung deprivation of the right to life dito sa ating bansa. No? Okay, iugnay din natin ito dun po sa imposition ng martial law Yes. sa Mindanao. At kasama rin po syempre ating mga kapanalig, we will weigh in on this kasi nga po merong mga ilan na sinasabing kung may magulo daw, baka kailangan nga talaga ng martial law dito sa Mindanao or sa Marawi. Because pwede ba daw na umupo lang at walang gawin ang pamahalaan, that they will let these lawless elements to just run over our innocent citizens. So may ganun pong isang pahayag. Siyempre, welcome po ang ating mga taga-subaybay to text us din kung ano niyo po ang inyo po mga saloobin. Sandali lang po at magpaparaan lang tayo ng ilang paalala at magbabalik agad ang Barangay Simbayanan. Boses ng simbahan, kilos ng bayan, barangay, Simbayanan, barangay, Simbayanan. Mga kapanalig, ako po si Monsignor Celso Ditan at si Sister Liza Infante ng Legion of Mary, Senatus of Northern Philippines, mga lehionaryo ni Maria, atin ang dasalin ang Catena Legionis. Sino siyang dumarating, marilag na tulad sa bukang liwayway, magandang tulad sa buwan, maningning na parang araw at kakilakilabo na tulad sa dumadaluhong na hukbo? Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. at nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas. Sapagkat liningap niya ang kanyang alipin at mula ngayon ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salin lahi. Dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan, banal ang kanyang pangalan. Pinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-salin lahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang bisig, pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang. Kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Para noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan, siya nawa. Sino siyang dumarating, marilag na tulad sa bukang liwayway, magandang tulad sa buwan, maningning na parang araw, at kakilakilabot na tulad sa dumadaluhong na hukbo. O Mariang ipinaglihing walang sala, Ipanalangin mo kaming dumudulog sa iyo. tayo'y manalangin. O Panginoong Jesucristo, aming tagapamagitan sa Ama na nagpagindapat italagam pinagpalang Bihen Mariang iyong ina, na amin ding maging ina at tagapamagitan sa iyo, buong awa mong ipagkaloob sa sino man lumalapit at sa iyo'y napaaampon, na tamuhin ang iyong tulong alang-alang sa iyong ina. Siya nawa.
Makakapanalig, ako po si Monsignor Celso At si Sister Liza Infante. ng Legion of Mary, Senatus of Northern Philippines. Sumainyo ang katotohanan. Celebrating 48 years of Catholic Broadcasting this Easter season. Veritas 846 Kapanali, a church social communications ministry for truth and new evangelization. Makinig, Veritas 846, Radyo Totoo, Radyo Totoo. Member Catholic Media Network and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Yes, mga kapanalig, Philippine Standard Time ay 7 minuto na makalipas ang ikasyam ng umaga. Yes, that's 9:07. Mas madali sa English kasi. 9:07 ng umaga. Ang oras ay inihatid sa inyo ng Ampalaya Plus, ang kapanalig nyo laban sa pre-diabetes. Mag-text sa 0920-919-2929. Narito ang Veritas News Alert Nationwide. Nagpaabot ng pakikiramay ang kanyang kabanalan Francisco sa mga pamilya at mahal sa buhay ng mga nasawi at biktima ng naganap na pag-atake sa Manchester, England. Sa liham na ipinadala ni Pope Francis kay Vatican Secretary of State Cardinal Pietro Parolin, ipinaabot ng Santo Papa ang kanyang mariing pagkundina sa naganap na malagim na pag-atake at pakikiisa ng pananalangin para sa mga biktima na pawang mga kabataan. Una nang nagpaabot ng pakikiisa ang iba't ibang leader mula sa iba't ibang bansa at nagpahayag ng kahandaang makipagtulungan sa Britanya upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamamayan at mapanagot ang mga nasa likod ng insidente. Sa kasalukuyan nananatiling nakataas ang alerto sa malaking bahagi ng Inglaterra kung saan matapos na magtaas ng alerto sa critical level ang United Kingdom ay mas hinigpitan na ang seguridad lalo na't una ng inako ng militanteng grupong ISIS ang naganap na pag-atake. Magbabalik ang mga balita mamayang alas 10. Ako ay inyong kapanalig Ray na Linatran, sumainyo ang katotohanan. Abangang muli ang Veritas News Alert Nationwide. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Ampalaya Plus. OFW ka ba? Siguraduhin OWA member ka paglabas ng bansa. Sa OWA, mabibigyan ka ng proteksyon, pati na ang iyong pamilya at laging nakatutok sa kalagayan at kagalingan ng mga miyembrong OFW bago umalis ng bansa hanggang pagbalik. Ang OWA ay may welfare offices sa 17 rehiyon sa Pilipinas. Para sa karagdagang detalye, makipag-ugnayan lamang sa OWA 24/7 hotline sa mga numerong 551-1560, 833-6992 o kaya ay maglagon sa www.owa.gov.ph. Mabuting balita mula sa SSS. Para sa mga good standing members, pwede nang mag-extra savings. May SSS Peso Fund na. Mabuting pagkakataon ito na magkaroon ng ipong mas may pakinabang. Sa SSS Peso Fund, extra savings mo, safe na safe. Extra savings mo, kumikita. Extra savings mo, maaasahan sa kinabukasan. Makipag-ugnayan na sa SSS. Alamin ang SSS Peso Fund. Samantalahin ang mabuting pagkakataong mag-extra savings. Mag-SSS Peso Fund na. Buti na lang, may SSS. Uy, mukhang okay na ang mood natin ngayon ah. Hindi na kasi ako constipated, nawala na ang kabag ko at lumit na ang tiyan ko. Malaking tulong ang exercise, pagkain ng gulay, prutas, at syempre, ang Fiber Health. Diba sabi ko sa'yo, meron pa itong billions of good bacteria. Akala ko kasi dati ay malinis na ako. Iba pala talaga kapag nag-Fiber Health. Fiber Health, tulong sa kalusugan. Fiber Health, walis ng ating tiyan. Mabibili ang Fiber Health sa lahat ng leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Fiber Health ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Veritas Bulletin. Inaanyayahan ng lahat na lumahok sa Gawad Komisyon sa Wikang Filipino sa titulong Mananaysay ng taong 2017. Ang paksa ng sanaysay ay maaaring pagtalakay sa konsepto o resulta ng saliksik sa larangan ng aghampang kalikasan, aghampang lipunan, matematika o mga katulad nito. Kailangang nasusulat sa Filipino ang lahok, orihinal, hindi pa nailalathala at hindi rin salin mula sa ibang wika at marapat na hindi magkukulang sa 15 pahina at hindi
hindi rin sosobra sa 30 pahina. Ito ay bukas sa lahat maliban sa mga kawani ng KWF at kanilang kaanak. Ang magwawagi ng unang gantimpala ay gagawaran ng 30,000 piso. Ang pangalawa ay 20,000 piso. At pangatlo ay 15,000 piso. Ipadala lamang ang lahat ng kahingian sa Gawad KWF sa Sanaysay 2017. Komisyon sa Wikang Filipino. Ikalawang palapag ng Watson Building, 1610 JP Laurel Street, San Miguel, Maynila. Hanggang ikapito ng Hulyo. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 736-2519. Veritas Bulletin. 846 Veritas 846 The number of truth. Yes, mga kapanalig, Philippine Standard Time, 9:12 ng umaga. Ang oras ay inihatid sa inyo ng HP Liniment. Tawag ng batinaw, hayunan, ipaalam. Sa mundo ay isigaw, karapatang pantao ay igalang. Ano man dahilan, antas ulay o isipan, tao'y pahalagahan, karapatang likas, panindigan. Ang karapatan, pantao ay igalang, di lamang sa diwa, kundi sa puso man. Siyang sandigan ng katarungan, kapayapaan at kalayaan. Tayo ang lilikha, bayan na pinagpala, bayan na may kalinga, kinabukasan alay sa mga bata. Tawag ng paglaw, hayunan, ipaalam. Sa mundo ay isigaw, karapatan, pantao, ipaglaban. Ang karapatan, pantao ay igalang, di lamang sa diwa, kundi sa puso man. Siyang sandigan ng katarungan, kapayapaan at kalayaan. Ang tao ay igalang, di lamang sa diwa, kundi sa puso man. Siyang sandigan ng katarungan, kapayapaan at kalayaan. Boses ng simbahan, kilos ng bayan, barangay, simbayanan, Yes, ang karapatang pantao ay igalang di lamang sa diwa kundi sa puso man. Siyang sandigan ng katarungan, kapayapaan at kalayaan. Tawag ng batingaw, hayon at ipaalam, sa mundo ay isigaw, karapatang pantao ay ipaglaban. Parang swak na swak itong kantang ito, no? Sa inyong mga pinaglalaban, no? At ito nga po, nadagdagan pa yung usapin ngayon dahil nga sa Mindanao. Actually, bago pa ho nangyari yung Mindanao incident sa Mindanao, nagpapatuloy po yung mga disappearances po ba? Yes. Okay. It's unfortunate na yung
itong mga extrajudicial killings spawned by the war on drugs, medyo na-obliterate yung enforced disappearances. Pero marami pa kaming nare-receive na reports na bago pinapatay, or before they found the body lifeless, dinisappear muna yon. Dinukot, tapos hinanap nila, pupunta sila dun sa police station, dinideny. Then later, makikita nila. Nasa morgue na. Nasa morgue na. Opo. O nasa kalye na. So may patay mga na. drug-related incidents po na na-disappeared na rin. Meron din. And at the same time, patuloy pa rin ho yung mga politically motivated disappearances. Kasi merong 4 na NPA disappeared. Merong 3 allegedly members ng ISIS. No? Ang problema lang, Angelique, ang hirap mag-document ng organizations namin. Kasi yung family sobrang takot. Ayaw magsalita, ayaw mag-disclose ng information. Kasi for fear na For baka may fear, sumunod yes, pa. Okay, gusto ko lang tanungin si Eileen. Bakit ka naging miyembro ng grupong ito? Nag-start ako noong 1992. In-invite ako ng FIND na maging Secretary General ng FIND noon. 30 years ago, no? More than 30 years ago. Mayroong akong experience several years ago in 1988, 2 months after we got married sa asawa ko. He was also made to disappear sa Cebu. So he was suspected as a member of the National Democratic Front, and he was accordingly the finance officer of the NDF in Central Visayas. So 2 months after kami ikinasal, ay dinukot siya ng 7 armed men in one of the busy streets in Cebu, at ikinulong siya, tinorture, nilipat-lipat sa iba't ibang kampo dun sa Cebu. Because of our connections with the military, naging ninong din namin si General Hermosa, yung head of the Visayas Command. Tapos, meron ding naka-escape na disappeared din at the same time ng asawa ko. 3 months siyang nag-disappear, tapos nakaposa siya. Pumayat na siya dahil hindi pinakain, tinorture. Nakataka siya when the guards were drunk. Kaya nakataka siya. He informed us. Naikwento niya tuloy, nasabi niya na yung asawa niyo ay buhay Nasabi niya, maliit na, hindi ko siya nakita talaga personally, pero maliit na note lang sinabi niya, nandyan sa bahay ni former General Quintanar. So, nandun siya sa bahay ng Inilipat sila from the camp, Lapu-Lapu. Nilipat sila doon. Okay. So, anong nangyari ngayon? Nahanap niyo ba ang inyong asawa? Nirelease siya. Actually, one of the rare cases na nirelease nila. Mabilis lang, after 1 week. Pero tortured nga siya. Pinahukay na sila ng libingan. Oh my goodness. Ng libingan para ilibing silang buhay. So tapos that, pinag-sign siya ng affidavit na member daw siya ng Communist Party of the Philippines. So yun ang problema kasi yung sinasabing suspicion lamang, pwede ka nang madampot. Okay, babasahin lang natin din at meron din kasi off the air kanina we were talking. Yung ibang comments na tinitingnan ko rin, for instance, like the palace itself, ang palasyong Malacanang, nagsabi na walang dahilan para matakot sa martial law. There is no reason to fear martial law. At sinasabi kasi dito na pinalalakas lang daw ang kamay ng gobyerno sa sawata o pagtigil sa terorismo, at hindi daw ito magiging balakid sa operasyon ng mga democratic institutions. Meaning to say, hindi pwedeng buwagin ang Kongreso, magpapatuloy ang ating legislatura, magpapatuloy din po ang functions ng mga ordinaryong korte. Yung mga ordinary courts will still continue to function. Kasi in the past, yung pong 1972 Constitution, yan po kasi nabuwag lahat, no? Nawala ang Kongreso, nawala ang Senado, no more Congress, isa na lang yung lawmaker, and that was also the President, di ba? Yung pong mga civilian courts natin, nabuwag din yon.
because naging military courts ang naging humusga ng lahat ng kaso kahit hindi ka militar, civilian ka, napailalim ka doon. Pero wala na po 'yan sa ilalim ng 1987 Constitution. So, bakit po may pangamba at natatakot po sa martial law, gayong meron daw pong malaking pagkakaiba naman? Okay. Yes. Well, basically, yung sinasabing no reason to fear martial law, actually even without, even before he declared martial law, may marami ng human rights violations, no? Ang ating law enforcement agencies routinely disregard the rule of law, yung due process. So it's a situation where only one pillar of the criminal justice system decides who is guilty, no? Justice is being settled on the streets. Tapos bibigyan mo pa ng mas mataas, no? Parang blanket authority. Blanket authority. So this will definitely worsen yung situation, no? Yung war on drugs has actually led, as Tita Nilda said, the worsening of the other gravest human rights violations, no? Torture, no? Enforced disappearance, of course yung killings continue, no? Sa tala namin, at the grassroots ang aming documentation work in relation to cases whereby basta na lang binarel, no, ng armed assailants, mas tumaas ngayon yung tala namin na dinisappear muna, no, and later found to nagsurface na patay, tapos may signs of being heavily tortured, no. So itong sitwasyon will further enable yung excesses of security forces to occur, no? Okay. Kasi off the air din nabanggit natin ito, ano, na yung mga iba sinabi nila, anong dapat daw maging tugon ng gobyerno kung hindi martial law? Pwede lang bang hahayaan lang daw ba ng gobyerno na itong magkapatid na to, itong maute na to, at saka kung sino man yung mga kaalyado nila, ano, na nagpapapansin daw sa ISIS, although hindi naman sila ISIS, pero gusto nilang magkaroon ng accreditation sa notorious group na yon, mahayaan lang daw ba silang manghasik ng gulo, kumuha ng mga hostages, manunog ng simbahan, ng katedral, ng bahay ng obispo, at yung pumatay po, meron na rin pong may pulis na una nilang pinugutan, and so forth, no? So, ano daw po kaya ang pwedeng gawin ng gobyerno kung masyado naman daw pong malambot? Baka sila na po, no? Yung Maute Group at yung kanyang mga kaalyado na lang daw po ang talagang maghari dito po sa Marawi at baka kumalat daw po sa ibang bahagi ng Mindanao. Your comment, please. Alam mo, Eileen, Angelique, lahat tayo naman gusto nating sugpuin yung terorismo. Lahat tayo itutuldot dito sa malaganap na paggamit ng droga sa ating bansa. Pero ang tanong is, kailangan ba talagang martial law para palakasin ang ating mga law enforcement agencies, no? In the first place, kung titingnan natin yung 1987 Constitution, walang constitutional grounds for the declaration of martial law. Kasi dalawa lang yung grounds doon, invasion or rebellion, if public safety requires it. Yung lawless violence na dala ng terrorism nitong Maute Group na to, or even ISIS pa, no? Hindi ground for declaration of martial law. So, kailangan mo ng pag-usapan to sa Kongreso. Joint session, joint regular or special session. So, kailangan talaga silang mag-meet and decide through a majority vote kung talagang may factual basis yung pag-declare ng martial law. If they will allow nilang it i-revoke. or no? revoke, okay. Meron din po kasing statement si Senator Cheese Escudero, and he did say, binabase niya po sa kanyang kaalaman sa batas, na ang Kongreso daw po ay hindi na kailangang mag-convene kung hindi naman daw i-reject o i-revoke ito. Now, I don't remember seeing that word for word, pag binasa natin yung
konstitusyon, hindi naman nakaspecify yon. Can that be inferred? Ibig sabihin, can you read behind the lines? Basahin mo Oh, natin yung exact provision ng Okay. Section Ano ang 18 of nakalagay? Article 7. Sabi niya, within 48 hours from the proclamation of martial law or the suspension of the privilege of the writ of habeas corpus, the President shall submit a report in person or in writing to the Congress. The Congress, voting jointly by a vote of at least a majority of all its members in regular or special session, may revoke such proclamation or suspension, which revocation shall not be set aside by the President. Ang tanong po is, paano nilang malalaman kung i-revoke nila o hindi? So, kailangan nila silang mag-joint Kailangan session. silang magpulong. Yes. Oho. Ang dami-dami Eh baka ho nila. nasa Russia pa yung iba eh. Ang Ay, sorry. dami-dami. Hindi ba kung punta ng Russia hindi naman ho umuwi yata lahat. May mga naiwan pa ho doon. Ano ba, no, kidding aside, ho. So, it's very clear na hindi pwedeng ibaliwalain itong sinasabing pulong na ito ng convening of Congress of both houses. Yes, Mr. Alyacer. Yes, well, basically, In Defense of Human Rights and Dignity movement has released a very firm statement, no? First, we condemn the violence perpetrated by the Maote group, no? To advance their political interest. There's no mincing words about that. Talagang Yes. whichever spectrum or side of the spectrum we are in, Yes. talagang that is a non-negotiable. Yes, yes. So attacking the civilian population not party to the conflict between government forces and the Maote violates international humanitarian law and recognized human rights of the people. We express our solidarity, sympathy, and support to the people of Marawi City and of course affected ang entire Mindanao because of the declaration of martial law there. But we firmly believe that it is a local incident, no, magnified into a rationale for military rule. It actually plays into the narrative of what the Maote group wants to happen, no? Successful sila in further sowing terror by declaring martial law. Lalong nakahasik ng takot amongst Filipinos, no? Ang isang pinangangamba namin, wala actually operational guidelines for safeguards on human rights. That has to be made public at the very least. As we have seen, sa Davao, 250 ang ni-round up. Most of them on the basis of just not having identifications with them, no? Yan, at taliwas doon sa sinasabi ng Armed Forces of the Philippines that they have everything under control. So, ibig sabihin, wala atang factual basis. Yung walang assessment na kinonduct at unwarranted yung pag-declare ng martial law sa buong Mindanao, no? Masyadong excessive yon. And panawagan namin is for ang House of Representatives and the Senate now to show that they are independent of the executive, no? Na kaya nilang manindigan kung sa ano ang tama at to have the courage to actually revoke this very dangerous development, itong declaration of martial law. No? Ito kasi 'di ba ang ating branches of government should be independent of each other, 'di ba? Na actually equal lang dapat sila executive, legislative, judiciary, lahat sila pantay-pantay and may checks and balance. Yan ang sinasabi ng ating konstitusyon. So ito yung pagkakataon na para talagang alamin kung ano talaga yung tama po ba, may rational po ba, no? May justification po ba, and then decide as an independent branch of government, ano? So, aabangan po natin ito kung talagang mangyayari. In the event that they don't meet, ano ho yung magiging recourse? Kasi ibig sabihin, hindi nila tinupad yung nakasaad sa konstitusyon.
pwede po natin questionin to sa Supreme Court. Yung constitutionality ng declaration ng martial law. Kasi Marawi City tapos buong Mindanao na. And then may plano pa Kasi siya. sabi po na nila porous daw Luzon. po na masyado daw pong bukas at saka hindi mo rin ma-identify dahil hindi ho kagaya yan siguro ng siopaw na asado flavor na meron pong pulang no. So meaning to say, wala naman hong identification yung pong mga bad guys na nakalagay doon, I'm a bad guy, no? So nagbe-blend sila sa local populace, 'di ba? Yung iba kamag-anak nila. So hindi natin daw masabi kung sino pong kakampi ng Pilipino at kung sino talaga yung bandido, kaya daw po kinailangan na maging i-spread yung pong imposition ng martial law. Okay. Pero sinasabi ng AFP na everything is under control. Okay. So kaya pala nilang i-control, hindi naman kailangan na ng martial law. And then I think it's about time that we go deeper into this problem of armed conflict and terrorism. Saan ba talaga to nag-uugat? And granting na may support yung mga terrorists from the community, bakit sinusuportahan? Baka may mga pangangailangan yung mga tao na hindi natutugunan ng gobyerno. So that Babalik we have tayo to doon, address. Babalik talaga tayo doon sa pinaka-core Requirements issues. of a life of dignity. Yes, They should focus actually on yung basic services which will get everybody out of poverty. We have a poverty-inducing system, Yes. and that is what he has to focus on. Actually, alam nyo, meron akong opportunity na nakasama ang isang grupo ng mga entrepreneurs, na talagang, actually, grupo po ito ni Secretary Joy Concepcion, na meron silang isang former Abu Sayyaf leader na, well, I think natulungan nila na nagkaroon siya ng kabuhayan at hindi lang siya at iba pang mga miyembro nila na talagang tumigil sila sa pagiging Abu Sayyaf because meron na silang pagkakaabalahan na makakatulong sa kanilang kabuhayan. I mean, sino ba naman ang gustong humawak ng barel, mabuhay, magtago, umakyat ng bundok, 'di ba? Gutumin at maulanan, 'di ba? Dahil alam niyo naman ang weather, no? Mas gugustuhin ng tao na meron siyang disenteng pamumuhay, di ba? And they will lay down their arms kung talagang ang gusto talaga nila a peaceful life. Unfortunately, merong mga extremes talaga, yung mga radicalized na, ewan ko, nababad na ho talaga siguro sila sa mga ibang ideolohiya. Baka hindi na sila masisave ng ganong kabilis. Anyway, so pagpapatuloy po natin yan, okay? Meron tayong damdaming galing sa ating pong listeners sa field. Meron tayong texter, sabi, ba't hindi daw tayo magkaroon ng Council of Elders sa Pilipinas na pwede daw pong pakinggan yung mga matatanda na ang payo ng values related sa ating mga problema. Yan ang text sa atin ni Algo. Oo, maganda yun, Pero that's not how our government works kasi, hindi po ba? Sabi naman ni Texter 110, dapat alisin sa tao ang ugaling walang pakialam kahit anong tagumpay sa buhay or okay lang kahit mahirap basta mabuhay. Ang lahat na ito ay walang kabuluhan. Dapat may significance tayo sa buhay. Ayan, dahil nabubuhay tayo kay Lord. Sabi ni Esther Rombano. Okay, sige po. Good day, M. Prayers for world peace, especially sa Pilipinas. Text sa atin ni Liz ng Marikina. Thank you, Liz. And, bakit takot na takot si Digong? Sabi ni Texter 110, martial law agad. Isa lang ang ibig sabihin, bumaba na siya para tahimik na ang bansa. Okay, yan po si Texter 110. And one more text, Kapanalig Angelique, kapayapaan sa ating bansa, lalo na sa Mindanao at dito sa aming bayan sa Antipolo. May droga pa din. Salamat from Violi. Okay, babalikan po natin ang lahat ng yan. Samantala, paraanin muna natin ang damdaming Anawim report ni Ronda Veritas Leonie Loteria. Damdaming Anawi. Sa Veritas. Yes, go ahead, Leonie, come in. Maraming salamat, Angelique, mga kapanalig. Dahil nga sa kaugnay nga
dun sa pagdideklara nga ngayon ng martial law ng P. Duterte administration. Kasama natin ngayon si Aling Malu Aquino, isang consultant na rin na maituturingan ng mga residente rito sa Barangay 178 dito nga sa at purok leader na rin ng sekretary din ng mga maralitang mamamayan na nakakasakop nga ng mga informal settlers dito, nasasakupang informal settlers. Aling Malu, ano po ang inyong damdamin kaugnay po sa muling pagpapahiwatig na magpatupad ng nationwide martial law ng P. Duterte administration? Sa tingin niyo po ba, sagot po ba ito upang masugpo o mapasuko ang mga makakaliwang grupo at bakit? Sa akin po, depende yun. Kasi ang martial law kasi ay hindi namang katulad nung nakaraang panahon ni Marcos ang martial law. So, doon sa tanong na kung ito ay makakasugpo doon sa ating yun na, depende kasi kung ang may threat talaga na ito ay sinasabing may rebellion na, bakit hindi? Pabor ako kung sakasakaling gano'n. Pero dapat mapatunayan muna ng gobyerno na sapat ang dahilan upang magkaroon ng martial law dito sa buong Pilipinas. Ano po sa tingin niyo yung pinakamagandang gawin po para po dito o maiwasan po na hindi na po makapag-declare ng martial law ang P. Duterte administration dito sa Metro Manila? Yung hindi maiwasan maiwasan ang pag-declare ng martial law? Kasi hindi naman ganun kasi kadali mag-declare ng martial law unless mapapatunayan talaga na may rebellion. So siguro maging tayo, mapagmanman, tulungan natin yung mga militar natin para hindi tayo mapasok dito. Katulad tayo bilang mamamayan, hindi tayo dapat magkanlong ng mga alam naman natin na may masamang sa atin, may masamang tangka o mga tingin natin mga terorista. Tumulong tayo bilang mamamayan dahil hindi lang yan para sa gobyerno, para sa ating lahat po yan, yung ginagawa ng ating pamahalaan. Ang damdamin ni Aling Malu at kaayon sa kanya dinagdag din niya na dapat ay may basihan at umaayon sa konstitusyon at hindi dapat malabag ang karapatang pantao at pinakadabesaan niya ang panalangin mula sa buong may kapal upang para na rin sa kaligtasan ng buong mamamayan. Para sa Veritas 846 Radyo, totoo ako inyong kapanalig, Leon Leteria, sumainyo ang katotohanan. Daming anawit sa Veritas. Celebrate 48 years of Catholic Broadcasting this Easter season. Veritas 846 Kapanali, a church social communications ministry for true and new evangelization. Makinig, Veritas 846, Radyo Totoo, Radyo Totoo. Member Catholic Media Network and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 9:39 na po ng umaga. HP Liniment, high-powered liniment mula sa natural na katas ng luyang dilaw, mahusay sa rayuma, pasma, sinisikmura, sakit ng ulo, galis, alipunga, eksema at kagat ng insekto. HP Liniment, the anti-stress liniment. Available sa lahat ng Mercury Drug, South Star Drug, St. Joseph Drug at other leading drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. HP Liniment, high-powered liniment mula sa natural na katas ng luyang dilaw, mahusay sa rayuma, pasma, sinisikmura, sakit ng ulo, galis, alipunga, eksema at kagat ng insekto. HP Liniment, the anti-stress liniment. Available sa lahat ng Mercury Drug, South Star Drug, St. Joseph Drug at other leading drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Veritas Bulletin. Calling all youth and singles. Ever wonder how church can be fun and exciting? Join an afternoon filled with joy, blessings, inspirational messages, and music that will make you and your faith be alive and on fire. Be there as the Lord's flock brings you Relentless, the Singles and Youth Faith on Fire 2017. July 1, Saturday, 1 to 6 p.m. at Araneta Coliseum. Relentless will happen together with His Eminence Luis Antonio Cardinal Tagle. Open to all, 13 years old and above, and is definitely for free. For more details, you may call 376-5780. Veritas Bulletin.
Boses ng simbahan, kilos ng bayan, barangay, simbayanan, simbayanan. Alright, at nagbabalik po tayo sa ating programang Barangay Simbayanan at para po tulungan tayo sa ating mabuting balita at reflection, narito po sa ating linya ang matagal na nating na-miss. Walang iba kundi si Father Benny Tuazon. Father B, good morning! Hello, good morning. Dick, good morning sa ating mga kapanalig. Sorry nasa labas kasi ko eh. Oy, sige po, Father, thank you ha. Hindi ka naman nagda-drive, Sa bagay, Tumigil suspended muna ako. naman yung yung anti-distracted. O, tumigil ka Nag-park muna. Okay, very good, very good. O, sige, Father, pakinggan na po natin ang mabuting balita. Ating pakinggan ang mabuting balita para sa araw na ito. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Talagang sinasabi ko sa inyo, tatangis kayo at tataguhoy, ngunit magagalak naman ang mundo. Malulungkot kayo, ngunit magiging kagalakan ang inyong kalungkutan. Namimighati ang babaeng malapit ng manganak sapagkat sumapit na ang oras niya. Ngunit pagkasilang sa sanggol, hindi na niya naaalala pa ang dalamhati dahil sa galak. Pumasok sa mundo ang isang tao. Gayon din kayo namimighati ngayon, ngunit muli ko kayong makikita at magagalak ang inyong kalooban at walang makaaagaw sa galak ninyo. At sa araw na iyon, wala na kayong itatanong sa akin sapagkat talagang sinasabi ko sa inyo na anumang hilingin nyo sa Ama sa ngalan ko ay ipagkakaloob niya sa inyo. Inyong napakinggan ang mabuting balita para sa araw na ito. Ang bahagi ito ay inihatid sa inyo ng Daughters of St. Paul, Paulines Radio at Veritas 846 Radyo Totoo. Alright, para po sa ating reflection, kapiling na po natin sa ating linya si Father Benny Tuazon. Good morning, Father Benny, ulit. Yes, good morning. Okay, ito yung kasi si Jesus napapaalam na yung protection ng mga ibang medyo natin niya, At yung nga sabi niya, ipapadala yung Espiritu para tulungan tayo na magabayan at saka malinbawan kung yung bagay-bagay na itinuro niya, At maganda yung warning. Sabihin, tama yung warning ng Panginoon kasi hindi magiging madali sa mga tagasunod ni Kristo, tayo mga Kristiyan. Hindi magiging madali sa atin ito kasi iba kasi yung standard ng mundo, ibang standard ng Panginoon tungkol sa kabutihan, tungkol sa kapayapaan, tungkol sa katalungan, at mga bagay. So, sa ating pagsunod sa ating Panginoon, makakaranas tayo ng mga pagsulungat, makakaranas tayo ng hindi pagkakaintindihan, at minsan, we will still be persecuted, katulad ng mga nangyayari ngayon sa iba't ibang lugar, nape-persecute ang mga Kristiyano. Pero ang sabi nga ng Panginoon sa ngayon, sa Ebanghelyo ngayon, tayo magpursige, tayo at harapin natin lahat ng mga pagsubok na yan kasi hindi naman yan ang magiging kapalaran natin o yan ang ating ending. Merong sinasabing reward. At one point nga, ginawa niyang example yung duluwal ng isang ina. Na siyempre may labor, so magre-labor ka, pero pag nanganak na yung anak, yung bata, yung katuwaan. So ganun din, we labor, unfortunately, in doing good, in trying to fulfill our faith dito sa mundong ito, we labor, may mga paghihirap. And I praise the Lord for being honest about that kasi minsan, ang inaasahan natin parang pagka sumama ka sa Panginoon, wala ka ng hirap, wala ka ng pagsubok. Hindi ganun Mas lalo nga maraming pagsubok. Kaya alam naman natin si Satanas, ang ginagawa niya ilayo tayo. At ang pagsisikat niya paglayo papahirapan tayo. So in the end, pagka tayo nagtiyaga, sabi nga, magkakaroon tayo ng reward. At ang reward na yun, ang ipakabigyan. Pakapiling natin ang Panginoon, kaligtasan natin. Pero gusto ko na itagdag, na we should not only be concentrated on reward in the sense na yung ending. Yung kasing pagiging mabuti at yung pagiging tapat sa pananampalataya kahit mahirap, reward na yun Dapat makita natin na mismo sa paggugol natin ng buhay natin na tapat sa Diyos, yun ay isa na magandang reward kasi ang taong nasa piling ng Diyos na nabubuhay sa kahawang ng Diyos, siya yung mapayapa. Wala kang inaalala sa gabi kasi
wala kang niloko, wala kang ninakawan, wala kang pinagsamantalahan, wala kang dilulutan ng anumang kasamaan. That's living the faith, ika nga, no? Na sometimes it brings us difficulty, pero we should see it not as a difficulty, pero as a reward in itself. No, kung sakali man at the end, no, tayo ay gawaran pa ng buhay ng walang hanggan o salvation, then, yun ang ganap nakatuwaan. Pero we should still see, huwag nating isipin na isang kaparusahan yung mga paghihirap na nangyayari alang-alang sa Panginoon. So, two rewards ang pag-usapan, yung living the faith, even in the face of all difficulties, and in the end, yung reward because you've been faithful. Yon. Amen. Yan. Okay, amen, Father. Thank you. Okay. This portion was brought to you by Pramana. The relaxing lifestyle is now within your reach. Welcome to Pramana Residential Park. Pramana brings you closer than ever to nature. It is the first residential park in the country, with over half of the development is devoted to parks and greenery. Its wide open space gives you the breathing space you and your family need. Come home to tranquility. Come home to Pramana and experience residential park living now. For inquiries, please call 5347336 or visit pramana.com.ph. Maraming salamat, Father Benny Tuazon, sa inyo pong reflection. Okay? So, balikan po natin ang ating mga panauhin. Ating mga texters na sinasabi ang ISIS ay religion, ang terrorism gustong i-convert sa Islam ang buong mundo. Hindi daw po yan base sa kabuhayan o politikal. So, ibig sabihin, wala silang pinaglalaban na, sa palagay niya. Ganun bang tingin ninyo sa kanila? But this is ISIS, pero yung local terrorists or bandits natin kasi, yung iba sa kanila may pinanggagalingang dahil sa inequality, sa opportunities for work, livelihood, ganun. Yun, yung kakulangan sa isang decente at makataong pamumuhay para sa lahat ang nagra-radicalize. It's not just here in the Philippines but also elsewhere. Madaling ma-radicalize ang mga tao. And if all enjoy, as we have been saying, a life of dignity, kung may opportunities made available. Kasi yung essential services have not been democratized since the time of EDSA, yung radical social reforms that it promised never was realized. So frustrated ang taong bayan, and even hindi lang itong radicalization but also yung pagsang-ayon dito sa talamak na karahasan at malawakang pagpatay nitong gobyerno na to. So mahalaga tayo tutulan natin itong declaration ng martial law, kasi kung tatahimik na lang tayo, this will be enable him to provide yung pretext nga for declaring martial law nationwide. And he has proven that he can kill over 9,000 individuals, and the rest, yung curtailment of civil and political liberties, and declaring martial law nationwide will just be so easy for him. Kaya mahalaga yung basagin natin yung katahimikan. Huwag nating kalimutan ang ating kasaysayan. Na ang martial law ay naging malupit at marahas, na nagresulta sa massive human rights violations. Ito na, wala pang martial law. He started attacking human rights, threatening human rights defenders, saying that he would behead us. Incitement to violence. Wag nating ihihiwalay-hiwalay yung iba't ibang issues na nangyayari. Itong mass killings, extrajudicial killings, yung forceful reinstatement of the death penalty, mga death proposals na itong lowering of the minimum age of criminal responsibility from 15 to 9, So lahat yan magkakaugnay po ito ay mararahas. Ang sagot kasi niya sa lahat ng panlipunang suliranin na nakikita niya, na prioridad niya, karahasan. Para sa amin, kabuhayan, hindi patayan, karapatan, hindi karahasan. Ang tunay na pagbabago dapat nakaangkla sa nakabatay sa makakarapatang pangtaong mga pulisiya. Sabi po ni Texter 458,
Si Luis Rodriguez ng Antipolo, ang martial law ni Duterte ay isang paghahanda sa isang mas malawak na coverage nito. Ang kapabayaan ng intelligence community ng pangkasalukuyang rehimen ang naging dahilan ni Duterte na ideklara ito to cover up their mistake and shortcomings. Okay, thank you po. Ito naman, from 840, ang martial law kailangan pag-usapan sa Kongreso. Hindi basta ideklara kahit Pangulo siya. Mayroon tayong mambabatas. Senior na ako, may kaalaman pa ako sa ganyang batas. Okay, maraming salamat po. Ito naman, nanonood from Tokyo, si 1196, pero wala daw, tinatry niya actually manood. Wala pong sound and ang video. May video streaming, pero walang sound, sabi ni Mirna ng Tokyo. Yung kapatid ko nasa Chicago ngayon, sa may Buffalo Grove. Mukhang meron namang sound and video. Okay, Robert, hello. Thank you for listening and watching. Yan, watching Kawai. Okay, ito po. Sabi ni 302, Dear Lord, sandali. Salute to the desaparecidos and their families. Your sacrifice for our country will be forever in our hearts. May pagpatuloy nawa ng bawat Pilipino ang inyong pagmamahal. Okay, medyo naputol lang po yung ending ng kanyang text. Salamat po. Isn't it uncanny? Sabi nga nila walang coincidences, di ba, sa buhay. Ito hong International Week of the Disappeared, biglang involuntary disappearance, pinag-uusapan natin ngayon na meron nga pong imposition po ng martial law. Miss Nilda, what do you think po? Meron po bang providence dyan? Nung sinabi ni President Duterte na this martial law will be no different from the previous one, ang kagad kong naisip, ibig sabihin ba na dadami pa yung mga disappear, dadami pa yung victims ng extrajudicial killings, ng torture, ng arbitrary arrest and detention? Although sinasabi na iba to kasi there are safeguards under the Constitution. But then if we recall history, nung panahon ni Marcos, may term limit siya. Hindi na dapat siya maging pangulo beyond yung niya. Stipulated din, second term, no? Parang ginawa 4 years sila. Yes. 4 years na Pina-revise niya yung Philippine Constitution. At tuloy-tuloy siya hanggang he was ousted. Ang nakakabahala ngayon dahil meron siyang supermajority in Congress. So ano itong mga safeguards na to? Baka bigla na lang i-revise yung Constitution, lalo na talagang pinupush nila yung federalism at mawala itong mga safeguards na to. And based on his pronouncements na hindi niya ginagalang yung korte, dito lang sa TRO, na sabi niya, wala, i-disregard niya itong mga TRO ng korteng to, basta itutuloy niya yung mga infrastructure projects niya. Actually, may batas dun matagal na. So, ibig sabihin, pati Kongreso na lamang korte, i-disregard niya. Okay, may text tayo from 585. Sabi niya, Good morning, Ate Angelique. Kahit paano ay huwag naman tayong humusga sa mga pasya ng ating gobyerno sa mga pasya nito tungkol sa seryosong kaganapan sa Mindanao. Lingid sa ating mga kababayan, last week ay nagdagdag ng halos 400 elite forces sa Davao dahil ang report ng intelligence ay target ng Maute Group ang Davao at nalaman nila na nasa Marawi ang leader na si Hapilon, kaya tinangka nila na hulihin ito. Suklit na outnumbered ang mga huhuli at nang hostage ng mga terorista, sabi ni Kapanalig Freddy Magtibay ng Holy Cross Parish, North Cotabato. North Caloocan lang pala. Thank you Kapanalig Freddy. Is it possible nga na tayong mga civilians, hindi naman natin din alam ang tunay na na nangyayari sa Mindanao? And so, in short, we should also trust our government. Maybe they know because they know more. Well, actually, kami as a movement, nationwide kami. So basically, we have our direct way of monitoring the situation. So may eyes and ears on the ground. Yes. Actually, maraming tiga Mindanao na ayaw ng martial law. At apektado sila ngayon, no? Essentially, hindi
hindi kawalan ng basihan yung mga sinasabi namin, agam-agam namin, at yung ilinalabas naming risks and dangers that come with the declaration of martial law. You can just imagine, insulto din ito doon sa mga dating kumilos, no? Marami ngayon na nasasaktan dahil doon sa kanilang sakripisyo, yung maraming nagbuwis ng buhay to end the dictatorship. Malinaw na si Presidente Duterte is beholden, even idolizes former President Marcos, forced the burial of the late dictator sa libingan ng mga bayani. Tulad ng sabi ko kanina, let us take a look at all these issues, these incidents as a whole. Saan patungo itong presidente na to, no? Definitely expansion of his powers ngayon yan brings really we cannot overstate yung risks to the lives of Filipino people. Yan, this will barely have an impact on rebel groups that have run around circles around the AFP for years. Yung risks that yung the military solution will curtail civil and political liberties and aggravate the situation. Merong sabi nga ni Senator Ping Lacson, failure of intelligence. So it's a matter of improving intelligence work to actually respond to the situation. So, bottom line is, ang sinasabi po ninyo, hindi ito dahil allergic lang po ang Pilipino sa salitang martial law. Hindi ho yun, no? It's talagang meron nakikitang nangyayari na sa pamamagitan ng mga napapatay. Even without martial law, meron ng authority na pumatay, no? Lumabas nga ho yun na parang may mga may budget, pero hindi masyado na pag-usapan yun na meron daw pong binibigay na X amount of money pag meron kang napatay sa isang araw, no? Malinaw po yan. May reward system. Open po yan. May reward system coming from Camp Crame itself. What predisposes our law enforcers to become even more violent is the forced quotas. Di ba? Malinaw. Kasi kung may quota kahit sino na lang, no? Pwedeng, at saka, bakit may quota? They're forced to produce results. And if ang threat nga sa kanila, kung hindi nyo ma-produce yung result na require, itatapong kayo sa Mindanao. And it has happened, no? It has happened to many police officers who have refused to. And may I add, Angeli, kaya nagkakaroon ng tinatawag na proxy arrest, yung palit ulo, kasi meron na silang may quota eh. Kaya wala doon yung hinahanap nila, yung kapatid, mo. kahit bata. Kahit walang kaugnayan. Yes, kahit walang kaugnayan. Okay. Nako, sayang pa, naubusan na tayo ng oras, ano? So, siguro, parting words na lang, itong si Sister Corazon bumate, hindi naman natin nakakausap. So, ano po yung inyong posisyon dito sa ating topic? Bali sa akin, nung martial law kasi noon ay 22 anyos ako ibinaba dito nasa Manila ako. So, nakakatakot talaga, mapanganib yung kapaligiran. Yun naman ay deklarasyon ni Presidente Marcos, I am Commander-in-Chief. So, lahat na wala kaagad, walang batas, di ba? Pero ngayon, mas matindi pa ito sa tingin ko bilang pamilya ng disappeared. Kasi mismo yung kasi ang fine ay nationwide ito, 10 chapters. So, nagtitext sila or nagtatawag nga, nakakatakot na dito sa amin. Parang dumating daw yung mga sundalo, mas lalong gumulo. Ayun. Dami nyo nga akong texter Oo. Ibig sabihin na, totoo yan dahil una, sanay na yan sa pagkilos mula pang panahon ni Marcos. Kung walang military dito, sabi sa akin, Son, kung walang military, hindi kami magkagulo. Nilipat kami kung saan sang lugar. So, mas matindi daw ngayon kasi sa panahon pa ni Marcos. Okay, thank Yun you lang. po. Okay, Miss Eileen, your last message, please. Last message in relation sa International Week of the Disappeared. Panawagan pa rin ng FIND, AFAD at I Defend sa Philippine government na stop yung
extrajudicial killings, enforced disappearances, and related human rights violations. Dun sa recent Universal Periodic Review ng Pilipinas dun sa UN sa Geneva, maraming mga bansa ay nananawagan sa Philippine government to stop these human rights violations, specifically on enforced disappearances. Merong more than 20 states that call on the government to stop disappearances and other related violations. And specifically 9 states called on the Philippine government to sign and ratify the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. Inuulit namin ito na to complement the existing anti-enforced disappearance law in the Philippines. Sana po ay mapirmahan na at maratipikahan yung tratado against enforced disappearances. Ito na lang ang kaisa-isang human rights treaty na hindi naratipikahan ng Philippine government. Okay, we will wait for that and hope for that din po. Okay, Miss Nilda? Bilang pagbibigay-pugay po sa mga biktima ng sapilitang pagkawala o enforced disappearance dahil International Week of the Disappeared ngayon, alalahanin po natin yung kanilang mga sakripisyo, yung kanilang mga simulain, mga adhikain na ipinaglaban hanggang sa sila ay ibinala ng gobyerno. Sobra po yung sakripisyo nila, wag nating suklian ng walang pakialam, no? Dahil itong indifference na to, yung apathy ito ay maaring pagdating ng panahon baka tayo mismo ang maging biktima. So, at sino pa ang tatayo para sa atin? Para sa atin, kung tayo mismo ay hindi kikilos. At dapat tayong kumilos ngayon, lalo na't maraming banta sa ating mga karapatang pangtao. At gusto ko rin pong imbitahan yung mga pamilya. Sa linggo, meron po kaming kite flying activity, yung family day po ng mga pamilya ng desaparecidos. At marami po kaming panawagan hinggil sa galang, Saan po ito gagawin? Sa Sunken Garden ng UP Diliman. Ayan. Okay. Anong oras? 9 to 12 po. 9 in the morning sa Sunken Garden. Yes. Okay. Of UP Diliman. Okay, thank you. And finally, Mr. Elgaser. Yes, medyo nakababahala po kasi further na naro-roll back yung whatever gains we had garnered since the time of EDSA, no, whatever democratic space we have, yung gains in human rights, maski na very much lacking yung action ng previous administrations, pero ngayon kasi talagang talamak ang karahasan, unacceptable po itong nangyayari. And tulad ng sabi ni Tita Nilda, yung apathy, no? Wag nating kalilimutan, magbalik tanaw tayo doon sa tunay na nangyari nung panahon ni Marcos. At ito, nagbabanta na ngayon na muling manumbalik yung ganung klaseng sitwasyon, no? Basically, yung attack sa human rights defenders, pumanig tayo sa mga nagtataguyod, no, nagdedepensa, ipinaglalaban ng karapatang pangtao dahil kung maraming mga safeguards ngayon that are in place is because of the work of human rights defenders, no. Kailangan suportahan natin sila. Tapos kung hindi tayo hindi natin babasagin yung katahimikan, parang binibigyan na rin natin ng pahintulot si Presidente Duterte to impose a one-man rule again here in the Philippines. So we need to speak out. Yes, we need to speak out. Vigilant. Tuloy-tuloy po ang tulad nung nag-umpisa itong patayan, no, in the context of the war on drugs. Tuloy-tuloy po ang pagkilos ng In Defense of Human Rights and Dignity Movement. Series ng pagkilos yan upang tutulan itong martial law at yung posibilidad na i-extend niya to nationwide. Kailangan tayong kumilos, sumama po yung pwedeng sumama. Mahalaga po, hindi po matatawaran ang mismong civil society, ang taong bayan po mismo ang
mag-provide ng critical opposition kasi nga tila hawak na sa leeg nitong presidenteng ito ang dalawa pang sangay ng gobyerno. So we call on Congress to revoke the declaration of martial law in Mindanao. Okay, thank you very much. Sorry po, overtime na tayo. Thank you, Tito Bernard, for lending us some time. Okay lang daw. Oh, medyo over na to the max. Salamat po at Thank tayo you so na nga much. ho, kailangan patuloy tayong makilahok, makiisa, magsalita, at ipagtanggol pa rin ang ating mga karapatan para po naman sa seguridad din po ng ating bayan. Okay? And of course, ang ating mga susunod na henerasyon. Salamat muli kina Miss Nilda Lagman Sevilla, si Ginong Eliezer Carlos, Miss Mary Eileen Diaz Bacalso at si Miss Corazon Estojero. Thank you for joining us today. Ako naman po sa ngalan ng ating mga kasama dito sa Radyo Veritas, Angelique Lazo, at sumainyo ang katotohanan. Tawag ng patinaw, hayunan, ipaalam. Sa mundo ay isigaw, karapatang pantao ay igalang. Ano man dahilan, antas ulay o isipan, tao'y pahalagahan, karapatang likas, panindigan. Ang karapatan, pantao ay igalang, di lamang sa diwa, kundi sa puso man. Siyang sandigan ng katarungan, kapayapaan at kalayaan. Tayo ang lilikha, bayan na pinagpala, bayan na may kalinga, kinabukasan alay sa mga bata. Tawag ng patinaw, hayunan, ipaalam. Sa mundo ay isigaw, karapatan, pantao, ipaglaban. Ang karapatan, Inyong napakinggan ang programa Barangay Simbayanan. Abangan muli dito sa Veritas 846 Radyo Totoo mula alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Para sa inyong suwestyon at komento sa programang inyong napakinggan, mag-text lamang sa 0918-837-4827. Barangay Simbayanan. Celebrate 48 years of Catholic Broadcasting. This Easter season, Veritas 846 Kapanali, a church social communications ministry for true and new evangelization.